ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache.
Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini Kagaroon sa ato sini Christmas countdown sa 6 diyas na nabilin bago maabot ang adlaw sang Pasko. Welcome na kami na pagpalagan sa Platuntunan Bombo Reports Afternoon Edition. Pang Lunes yung edisyon sa Platuntunan Petsa 19 sa bulan niya sang Disyembre, katatlong nga Lunes sa katapusan nga bulan tuig 2022. Kamusta na kamo? Welcome natin welcome natin matagbatay. Welcome natin si Makabombo sa kapugsang kasunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Masakaw-sakaw na anton palibot niya sa sunod sa Bacolod. Magutok-utok na ito sining mga dalanon. Kapo dyan sining hapon Bombo Dennis Rubica no mga balita nga aton kabatamod balita aton ni Balon. Sa mga nagapauna naton niya mga balita lokal, walog ka mga brand new motorcycle ay gahatag sang syudad sa Bacolod City Police Office. Samtang napulong gramo sa suspected Cebu na recover sa drug bypass operation sa nanigla mahapon sa barangay 2 sining syudad Yasang Bacolod. Sa mga nagapaunayang mga balita national, 134,000 ka mga land title ang igapangatag sa Department of Agrarian Reform sa masunog na tuig sa mga CARP beneficiaries. Samtang dugang pagkidya ng mga balita national, si Deputy Security Officer sa Bureau of Correction nga si Ricardo Sulweta nagpahayag o nagpanginwala no, nga siyang may kagtanan sa pagpatay sa kontrobersyal nga broadcaster nga si Percy Lapid. Kag sa balita sa lawas, 31 ka mga Navy sa Thailand ang missing matapos maglugdang ilang nasakyan nga warship dito sa Gulf of Thailand. Muna nga mga balita nga ito na ibaloon na balita nga ito nga batamod. Sili nga pong palagad siya Platuntunan Bombo Report sa Afternoon Edition. This time ko ang report ni Bombo Cherry Grace Santillan sa patrol. Ining pag-tanatalana no, nga pag-turnover sa gisunod sa Bacolod. Siling walog ka mga brand new motorcycle no? Sa Bacolod City Police Office na iniguro magkabuling pagkini sa atong kapulisan sa pagpatrolya, pagpatigayon sa police visibility to prevent sa criminality no, diri sa sudad iya sa Bacolod mga kebenan. Kag pilapagid kang mga detalye sa Pekalinyas Patrol si Bombo Cherry Grace Santillan. Bombo Cherry, mayong hapon, Kevin. Yes, Bombo Dennis, live kita diri subong sa Dalan Lacson sa Barangay Mandalagan. Kung din makitaan diri naton Bombo Dennis sa likod ko nga matuman gid kabugat sa lakat sa trapiko. Hindi pero makitaan diri naton Bombo Dennis sa mga traditional jeepney bala. Hindi man po anay ang mga pasahero pero ang bugat sa trapiko syempre kung hindi po no ang mga traditional jeepney Bombo Dennis kag damo nagabiyahe diri.
ti gadugang man na sa kabugat sa trapiko bombadanis ti ilabi na gidugangan pagit sa mga private cars kag mga taxi ti matuman gid kabugat sa trapiko ti especially sa pakadto sa bahin sa ng sur sa syudad sa Bacolod kag ang sa amuman sa norte nga bahin bombadanis no ti mabugat-bugat man ang trapiko pero kung kumpara sa norte ako na sa sur mas bugat gid jaya ang trapiko sa sur kag subong bombadanis no pulo panalithiman di magagulugalumon man ang kalangitan diri subong sa syudad sang Bacolod bombadanis so bombadanis no ti ang syudad sang Bacolod magahatag sang 8 ka mga motorsiklo ako ni turnover ni Mayor Albi Benitez ang 8 ka motorsiklo kag pagatago nini sa Bacolod City Police Office ako para sa mga kapulisan naton diri sa syudad sang Bacolod. So ini nga mga motorsiklo bombadanis makabuligid ini nga mag-apadasig ang monitoring sang mga krimen, aksidente kag traffic kag kung ano man dara nga makabulig sa aton mga kapulisan kag sa aton man nga mga pumuluyo diri sa syudad sang Bacolod. So madamo gid ang pasalamatan ni sa mga kapulisan naton sa Bacolod City Police Office ilabi na gid si Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana ang spokesperson sa BCPO nga ini nga mga motorsiklo hindi lamang ang mga kapulisan sa BCPO ang makagamit kundi makagamit man ini ang mga patrol mga mobile patrol unit kag amo man ang mga bitaw officers naton kung sa diin syempre kinanlanon ginini nila bombadanis sila binagid nga yara gid sila ga lakat akon ga observe akon ga monitor sa dalanon diri sa syudad sang Bacolod bombadanis kaya ang ini nga mga motorsiklo magamit gid sa aton mga kapulisan sa pagbantay sa dalanon kag sa palibot matagan man kuno akon igaan man nila ang mga police stations ilabi na gid sa mga makabatsyag sa mga trapiko sa kung yara sila sa area kung sa diin mayara sang kabugat sang trapiko nga ginabatsyag o kung kakabatsyagan bombadanis sa ilang lugar. So bombadanis si yari bala pamatian naton ang pahayag gikan kay Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana. Ma-turnover ni Mayor Albi ang 8 ka motorcycle kag hindi lang nga sa police station sa ipaghatag kundi ihatag ni siya sa mobile patrol unit sa traffic enforcement unit kag posible man sa stations nga may ma-traffic gid nga area of jurisdiction. Wala ko ni kakwad kung ano gid ang motorcycle ni nga ipaghatag sa ni Mayor Albi sa kapulisan pero gapasalamat gid no ang kapulisan kay tungod ini madako gid mabulig para nga isigurado ang safety and security sang tumuluyo nga hindi lang taga Bacolod kundi mismo sa mga nagalagaw diri sa Bacolod. Payo man ni Bombo Cherry kay importante ni sa mobility bla sa ato kapulisan especially during rush hour na kay kumagamit kay karon sa nga patrol car kun traffic ang mga area labayan mo medyo dugay-dugay ka man no pero kung motor precisamente kung may makasinili mo namin pagkiligo sa ato nga mga traffic investigator wala tag sa police station Bubuchere kung may ara sila nga motorcycle yang service kay madasig magresponde kung motor sakyan mo sa paggadto sa mga traffic accident scene sa patrol no kay atrasado Bubuchere. Yes, sa sakto gid bombadanis kaya ang ini nga motorsiklo yang makalusot biski ano pada ka traffic kag kung ano kagamay sang dalan especially bala sa mga gagmay nga dalan nga area diri sa syudad sang Bacolod makalusot hapos lang gid makalusot sa aton mga kapulisan kag makaresponde bombadanis. Kasi sa mga pagpatrolya nila pag sulod-sulod bala sa mga barangay naton no mas mapos ang motorsiklo mas kuan bala sa naton tapos ang pag-maneuver ng blapos no kung mga motor ba natin kasi mga interior barangay streets nato gagmay na lang mo tikon motorya at least masaturate sa mga motor ang mga inner areas ng aton nga barangay sa pagpatrolya na especially sa tiniod sa kagabiyon Bubuchere. Yes, sa sakto gid bombadanis per gid ni ka dako abulig sa aton mga kapulisan para man mangin accessible sa ila pag pakadto kag mas dasig ang pag-monitor o ng pagresponde sa aton mga kapulisan nga magagamit sa ini nga motorsiklo bombadanis. Samtang bombadanis na isa ka lalaki ako 23 anyos nga lalaki
dakop sa bypass operation nga ginpatigayon sa Police Station 2 sa Puro Cagaykay, Barangay 2, diri sa siyudad sang Bacolod. Ang ini nga suspetsado ginkilala nga si Alex Asumbra kon alias Litek nga residente man sa nasambit nga lugar Bambadan. So nakumpiskaran ini siya sa 7 o 8 gid kabilog nga mga heat seal transparent suspected shabu, isa ka pouch kag isa ka 500 peso bill bilang isa ka bypass money kag ginbulubanta mayara sa kabugaton ang ini nga suspected shabu nga 10 gramos kag mayara nga o nagabalor ini nga 68,000 pesos. So sa karon Bambadanis ang ini nga suspetsado yaras nahunong sa sa Police Station 2 sa Police Station 2 diri sa siyudad sa Bacolod, Bambadanis. So ang ini nga subject sa drug bypass operation wala pa man ini siya kaagi dakop Bambadanis o na preso. So subong lagi kag suno masaya Bambadanis. So naga-engage ini siya sa droga mga 2 na katuig suno man sa iya Bambadanis. So baligin ako gid niya nga 2 na siya katuig nagabaligya sa droga diri sa siyudad sa Bacolod, ilabi na gid sa Barangay 2 Bambadanis. Sige. Bambadanis, report gika sa patrol. Ini si Bombo Cherry Grace Antilian para sa Babasang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Salamat Bombo Cherry Grace Antilian. Mga balita ang madulong ni Bombo Cherry Patrol sa nga palagad sa patuntunan Bombo Reports Afternoon Edition. Standby na kamo sa center sa ato lang labas kay mga nagapaw na mga balita sa Bombo Network News. Makaragay lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free. Katagman ini Magandang gabi Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ika-19 sa buwan ng Disyembre 2022, araw ng Lunes. Sa ating Christmas countdown, 6 na araw na lamang po bago ang araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, mga kumpanya ng langis na magpapatupad ng oil price hike na dagdagan pa. Nasa halos 200 naman na note verbal inihain ng Pilipinas laban yan sa China ngayong taong 2022.
At sa ating FIFA World Cup update, tinatayang aabot ho sa 170,000 seats ng 8 stadium dun sa Qatar ang nakatakdang kalasin at ipamahagi raw matapos ang matagumpay na pagdaraos ng FIFA World Cup 2022. Isang tubong Bacolod naman, triple gold medalist sa Batang Pinoy. Samantala, 4 na Baguio Archers naman inasinta agad ang gold medal. At dating Bureau of Corrections Deputy Security Officer Ricardo Zulueta maring itinanggi sa kanyang testimonya na may kinalaman siya doon sa pagpatay sa mamamahayag na si Percy Lapid. Holiday ceasefire naman hindi idideklara ng Communist Party of the Philippines, New People's Army o CPP-NPA. At sa ating balita sa ibayong dagat, nasa mahigit 30 Marines ang nawawala sa paglubog ng warship doon sa Thailand. Si Heidelin Diaz naman napili bilang miyembro ng International Weightlifting Federation Athletes Commission. At ngayon sa ating mga detalye. Dagdagan pa mga kabombo, mga ka-Star Nation ang nag-anunsyo ng kanilang ipapatupad na oil price hike mula sa hanay ng mga kumpanya ng langis dito sa ating bansa. Sa naging abiso nga ng Oil Industry Management Bureau ay magkakaroon ng pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo dahil na rin sa pagmahal ng presyo nito sa pandaigdigang merkado. Sa diesel mga kabombo ay inaasahan ang 2 piso at 10 sentimo na pagtaas hanggang 2 piso 40 sentimo kada litro ang magiging paglobo. Yung gasolina mga kabombo ay nakikitaan ng 40 sentimos hanggang 70 sentimos kada litro na magiging pagangat sa presyo kada litro. At yung kerosene o gas ay meron namang 1.60 hanggang 1.90 kada litro ang inaasahan na magiging pagtaas nito o aumento batay na rin sa Oil Industry Management Bureau. Samantala naman sa karagdagan pang balita, naghain ng kabuang 173 note verbal ang Pilipinas laban sa China ngayong taong 2022 po yan. Ayon kay Department of Foreign Affairs o DFA spokesperson Teresita Daza, nasa 65 dito ay inihain sa ilalim ng Marcos administration. Ang pinakahuli ang inihaing diplomatic protest noong Disyembre 12 laban yan sa illegal na aksyon ng Chinese Coast Guard noong Nobyembre 20 kaugnay nga sa na-recover na rocket debris ng Philippine Navy na persang kinupiska ng Chinese Coast Guard. Ito ay kasunod na rin ng note verbal na ipinadala naman sa Chinese Embassy upang magpaliwanag sa nangyaring insidente. Inadapt naman ng Senado ang isang resolution na kumukundina sa panghihimasok ng China sa karagatan ng Pilipinas. Inihayag naman ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang planong pagbisita sa buwan ng Enero sa susunod na taon doon sa China na magiging daan niya para makahanap ng paraan upang maiwasan ang ganitong mga insidente. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, uusan muna tayo sa iba pang bahagi ng ating mga balita at ito ang update kaugnay ho sa FIFA World Cup 2022. Saan ngayon mapupunta yung mga pasilidad na ginamit dito sa malaking laro na ito? 170,000 seats ng 8 stadium. At yan daw ay may kalalagyan. Saan nga ba ito? Alamin natin ang iba pang mga update mula kay Bombo Victor Liantino. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, formal na ngang nagtapos ang International Association Football Federation na FIFA World Cup 2022 at matagumpay itong ginanap sa bansang Qatar. Kaugnay nito, alam nyo ba ang posibleng mangyari sa 8 World Cup Stadium kung saan kamanghamangang ginanap ang naturang World Cup? Tinatayang humigit kumulang 170 na seating capacity ang kakalasin at nakaplanong ibigay sa mga umuunlad na bansa para makatulong sa pagbuo ng kanilang sports infrastructure. Una sa listahan ng Al Hanoub Stadium na matatagpuan sa Al Wakra na may inspirasyong disenyo hango sa Winfield Sails ng kanilang tradisyonal na dough boat. Ito ay may 44,326 seating capacity at nakatakdang bawasan ng 20,000 na upuan at ibigay bilang donasyon sa iba pang sports-related projects sa buong mundo. Ang Lusail Stadium rin ay may disenyong interplay ng light at shadow na napapakilala sa sikat na Funner Lantern ng bansang Qatar ay tatapyasan rin ng mga upuan. Pinakamalaki ito sa lahat ng stadium na may kabuang seating capacity na 80,000 at ito ay gagawing community hub ng mga paaralan, housing, shops, cafe at health clinic bilang bahagi ng Qatar Sustainable Development Plan.
Sa pagtatapos ng World Cup, ang Stadium 974 naman ay tuluyang kakalasin at ang mga materyales na ginamit sa pagbuo nito ay muling gagamitin sa iba pang proyekto. Hitik naman sa kasaysayan ng Islamic architecture na may pagkamodernong disenyo ang Education City Stadium. Abot sa 44,667 ang seating capacity ng stadium na ito at babawasan ng 20,000 bago i-convert para maging host facility para sa Qatar Foundation community at iba pang posibleng paggagamitan. Samantala, ang Al Bayt Stadium na mayroong 68,895 seating capacity ay babawasan ng 32,000 seats at nakatakda na gawing tahanan ng Al Khor Sports Club. Hindi naman babawasan ng upuan ng Khalifa International Stadium dahil ito ay nag-host na ng maraming hindi makalimutang laban at events at ito ay magiging home stadium na lamang ng pambansang kupunan ng Qatar. Mananatili pa rin sa 45,857 ang seating capacity nito. Nakatakda ring bawasan ng 20,000 seating capacity ang Ahmad bin Ali Stadium na mayroong kabuuang 45,032 na upuan habang ang Al Tumama Stadium naman ay may 44,400 seats at babawasan ito ng 20,000 seating capacity. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Dito naman sa local sports mga kabombo, yung Bacolod native triple gold medalist sa Batang Pinoy. Habang 4 na Baguio Archers ay nasinta ng mga nagad ang gold medal sa nagpapatuloy na Batang Pinoy events. Alamin natin ang mga update mula kay Bombo Ronald Takay ng Bombo Radio Vegan. Tama ka, Bombo Dennis, sa unang beses na kanyang paglahok nang mula sa Bacolod City ay triple gold medal ang kanyang naiuwi sa nagpapatuloy na Batang Pinoy National Championship dito sa lalawigan ng Ilocos Sur. Ang 15 anyos na si Miko Villaran na mula sa Estefania, Bacolod City ay napagharian ang 110-meter hurdles at 400-meter hurdles at pati ang 200-meter dash ay kanyang nalunan. Nakuha niya ang 15.17 seconds sa kanyang 110-meter hurdles at sa kanyang 200-meter run ay nakakuha siya ng 23.18 seconds. Para kay Villaran na mula naman sa Rosanito P. Maravilla Senior National High School, para sa kanyang paralan at kanyang mga magulang ang kanyang tagumpay. Pakinggan natin ang naging panayam kay Miko Villaran. Miko, anong feeling? First time na sumali Batang Pinoy, 3 gold agad? Ito po, magaan po sa pangaramdam po na tanong. Ito po yung girl po. Para kanino yung 3 medal na yan? Para po sa eskwelahan. Para kanino itong gold medal mo? Para po sa mga magulang ko. Para po sa mga sakripisyo na inalay ko po dito. Para po sa mga training. Ito po yung puma po. Ito ba yung pinakamagandang Christmas gift mo? Opo, ito na po. Gold po. Kumbaga ito na po yung pinakamalaki at magandang nakuha po yung taon na po. Namatipid na po. Yung pangalawang tinig, Bombo Dennis, ay siya naman yung taga-Olongapo na si Rafael Ginto, na kung saan gintong medalya rin ang kanyang naiuwi. Naibulsa ni Ginto ang kanyang gold medal, Bombo Dennis, sa kanyang 5,000 meter run, kung saan nga naikot niya ang buong oval ng 17 minutes at 27.2 seconds. Aya, magandang pamasko para sa kanya, Bombo Dennis, lalo na ito yung kanyang huling Batang Pinoy dahil nga 15 anyos na siya. Sa susunod sa next year ay overage na dahil hanggang 15 years old lang ang sumasali dito sa Batang Pinoy. Sa iba pang mga resulta ng laro, Bombo Dennis, sa bahagi naman ng archery, halos lahat Baguio City. Sa compound girls 72 araw, first place si Michiro Briana Gonzalez, habang si Lorica Urada na second place naman at si Chloe Jenna Frogoso ay pangatlong pwesto. Sa under 10 boys, 15 meters, ito yung pinakamaraming gold, Bombo Dennis, dahil nga pumukol ng unang pwesto si Jathniel Caleb Fernandez. Pangalawa dito si Paul Gabriel Castro ng Bulacan at si Jack Ray Brio Tabayag na kanyang taga Baguio rin ay nagkasya sa ikatlong pwesto. Sa under 10 boys din, 15 meters ay naging 1-2 finish ang Baguio, kung saan nga itong si Jathriel Caleb Fernandez at Jack Ray Brio Tabayag ay nagtapos ng gold at
silver, habang ang mainit na katunggali na si Paul Gabriel Castro ng Bulacan ay third place. Pangatlong gintong medalya na nakuha ng Baguio native na si Caleb ay yung under 10 boys 20 meters. Pumangalawa dito sa kanya si Paul Gabriel Castro ng Bulacan at pangatlo si Zach Adrian Padillo ng City of Tacloban. Sa iba pang mga resulta ng laro, Bombo Dennis, gold medal sa long jump. Yes, Bombo Ronald. Yes, Bombo Dennis, discuss din si Prince Charles Brasuela mula sa Masbate. So nagpapatuloy ngayon sa latest medal standing, ang Quezon City ay may 10 gold medals, ang Baguio ay may 7 gold at 6 silvers, ang Jensan 7 gold at 4 silvers, habang ang Masbate ay 4 gold medals at 2 silvers, 2 bronze, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Ronald. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Vigan, si Bombo Ronald para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa iba namang mga balita, itinanggi ni dating Bureau of Corrections o Bucor Deputy Security Officer Ricardo Zulueta ang umano'y pagkakasangkot nito sa pagpatay sa mamamahayag na si Percy Lapid. Ayon na rin yan si kanyang legal counsel. Kung matatandaan, iniuugnay nga si Zulueta sa isa sa masterminds na kasabwat umano ni Bureau of Correction Chief Gerald Bantag na humaharap sa murder complaints sa pagkamatay ni Lapid at ng middleman na isa ding inmate na si John Villamor. Saad pa ni Attorney Lauro Kagakayan na ang mga aligasyon ay walang basihan at kagagawan lamang ng drug lords na galit sa kanyang kliyente at kay General Bantag dahil tinanggal ang mga ito dahil sa hindi karapat-dapat na mga pribilehiyo ng mga ito na ibinibigay sa kanila ay nang maitalaga sila sa Bureau of Corrections. Naniniwala din ang legal counsel ni Zulueta na ang mga ebidensya sa kaso ay hearsay lamang at hindi matatanggap sa korte. Unang naglabas ng isang larawan ang kampo ni Zulueta kung saan nakasuot ito ng polo shirt at jeans sa loob ng kanyang dating law office sa Baguio City na kinuha na naman noong Disyembre 13 lamang para ipakita sa publiko na wala ito sa abroad, hindi nagtatago at hindi din ito patay. Paliwanag pa ng legal counsel ni Zulueta na walang dahilan para lumantad ito sa public places dahil na rin sa security concerns. Pagdating naman sa banta ng kanyang buhay, marami daw ng mga text messages ang kanyang natatanggap na nagbabanta sa kanya. Isa na nga rito ay yung sinasabing hindi na siya aabutan pa ng Pasko. Isa pa ay nakatanggap lang anya ng isang pahina ng subpoena para humarap si Zulueta sa Department of Justice, subalit walang dahilan para siya ay lumantad kapag hindi ito nabigyan ng kopya ng affidavit complaint para ito ay sumagot. Samantala, ayon pa sa legal counsel ni Zulueta, suportado din nito ang naging motion for inhibition na inihain ng kampo ni General Bantag para ilipat ang kaso ni Lapid sa ombudsman at kanila tong ia-adapt ang nasabing motion. Sa mga karagdagan pa nating balita, yung random inspection ng mga isasagawa dyan sa mga bus at pati na yung drug testing para sa mga drivers ay pinangunahan po ng ilang mga ahensya ng pamahalaan sa ilang mga terminal yan dito sa Metro Manila. May ulat si Bombo Chill Emprido. Mga kabombo at ka-Star Nation, pinangunahan ngayon ng ilang ahensya ang random inspection sa mga bus at drug testing sa mga konduktor at driver sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Sa pamumuno ng Department of Transportation kasama ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board, IAC, Metropolitan Manila Development Authority at Land Transportation Office, ay inikot nila ang buong terminal upang i-check din kung maayos ba ang lagay ng mga sasakyan maging ang mga pasahero. Sa ngayon kasi, nagre-range sa 14,000 passengers per hour o 170,000 per day ang bilang ng mga biyahero at halos magsiksika na nga ang ilang pasahero na umuwi sa kanilang mga probinsya. Ayon kay Department of Transportation Undersecretary Mark Steven Pastora, expected na raw nila umano ang ganitong dami ng mga mananakay lalo na ngayon na nagluwag na ang restrictions. Kaliwat kanan na rin ang mga pasahero. Pakinggan natin ang naging kanyang pahayag. Nakita naman natin maayos, meron tayong drug testing. So far sa more than 20 na testing ng mga drivers at conductors, wala naman nag-positive. Awa ng Diyos.
Chinek din natin yung mga bus dito. Nauna nang tiningnan kanina ng AYAC, dayon din ng LTO. Pinakita ni AYAC Chief kanina na makikita na through a device kung nakarehistro yung sasakyan at kung nakarehistro rin yung lisensya ng driver. So mas mabilis na yung pag-inspect natin ngayon at sa tingin namin mas epektibo. Opo, marami po talagang pasahero ngayon katulad ng napag-usapan namin ni Chairman Don kanina. Nabanggit din ni Jason ng PITX na 168,000 yung pasahero na nandito sa PITX lamang nung Sabado lang. At nag-average na tayo ng more than 140,000 itong November, December, gayon din sa October at saka September. So inasahan naman natin ito kung kaya't ang LTFRB sa pamumuno ni Chairman Guadis at ni EDPEG na nag-issue ng special permits. So more or less almost 700 bus units yung binigyan ng special permits, karagdagan pa dun sa mga tumatakbo sa kanilang ruta upang ma-augment natin yung mga pumapasada, biyahe papuntang probinsya. More on mga kababayan natin sumusunod na dun sa pre-booking upang pagdating dito, sasakay na lang sila sa kanilang mga biyahe. Patama ho, dito sa pinakaunang land port sa buong bansa, ang PITX, talagang itinutulak po natin ang pre-booking at nagpapasalamat tayo sa ating mga pasahero, sa ating mga kababayan dahil talagang tinatangkilik na nila ito. Malaking bagay po ito katulad ng binanggit ninyo na imbis na nakakita tayo ng pila dyan sa mga pasahero sa pagkuha pa lang ng ticket, ang pila na sa pagsakay ng bus. Walang exact number pero in-expect namin na mabibreach natin yung 170,000 passengers per day. At siniguro naman sa atin ng pamunuan ng PITX na talagang handa na tayo para doon. Para naman sa mga bus, talagang tuloy-tuloy ang deployment natin. Gusto natin na mas maging relax ang ating pagbiyahe ng ating mga kababayan. Ayan nga mga kabombo at ka-Star Nation, binabantayan pa rin ng ahensya ang mga bilang ng bus sakaling kulangin dahil na rin sa pagtagsa ng mga tao. May mga ilang ticket o biyahe na rin kasi ang mabilis na ma-fully book kung kaya't dinagdagan pa nila ang 5,000 na bus tan 700 ng sa gayon ay madagdagan pa ang mga pwedeng sakyan ng mga ating biyahero. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chilemprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, nakikitang malalagpasan pa ang target ng gobyerno na paglago ng ekonomiya ng Pilipinas ngayong taong 2022. Ito ay dahil na rin sa patuloy na naitatalang paglago sa 6 na sunod na quarter kung saan ang year-to-date average ay lumagpas pa sa target range na 6.5% hanggang 7.5% ayon kay Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan. Sa ikatlong quarter kasi ng taong 2022, lumago ang ekonomiya ng 7.65 na nagdala din sa year-to-date average growth na 7.7%. Ilan nga sa posibleng pinagmumulan o pagmumulan ng paglago ng ekonomiya ay sa mas marami pang investment dito sa bansa, construction activities, utilities at pagmimina maliban pa sa consumption na patuloy na nagpapaangat sa ekonomiya ng ating bansa. Inaasahan din ng Interagency Development Budget Coordination Committee o DBCC na babagal ang economic growth naman sa taong 2023 sa pagitan niya ng 6% hanggang 7% dahil na rin sa mga external headwinds. Bagamat ibinunyag ng National Economic and Development Authority UNEDA na sa ilalim ng Philippine Development Plan o PDP na inaasahan ng gobyerno na papalo ang ating economic growth sa pagitan ng 6.5% hanggang 8% po yan sa taong 2028. Samantala, nakikita naman ng Octa Research Team na magandang indikasyon ng papalapit na Kapaskuhan sa Metro Manila ang bumababa na 7-day positivity rate dito. Sinabi ni Dr. Guido David, Octa Research Fellow, na mula sa dating 14.4% na positivity rate nitong nagdaang Disyembre 10, ngayon ay bumaba ito sa 13.9%. Ayon kay David, bagaman may nakikita silang
pagtaas pa rin ng ibang mga probinsya tulad na lamang ng Aklan, Palawan, Zamboanga del Sur, Isabela, Kalinga, Nueva Ecija at Camarines Sur, hindi naman anya ito pinangangambahan. Sa katunayan anya, maganda ang nakikita nilang outlook sa susunod na mga linggo at inaasahang papasok ng first quarter ng 2023 ay hindi na ito tataas pa. Sakali man anya na magkakaroon ng pagtaas ng ilang kaso sa mga probinsya, hindi pa napapasok ho ng variant na BQ sub-variant. Sinabi ni David na hindi na ito kinakatakutan dahil alam na natin kung paano ito i-manage. Lumalakas na rin anya ang wall of immunity ng publiko dahil na rin sa patuloy na pagbabakuna at kahit optional ang paggamit ng face mask ay tuloy-tuloy pa rin ang paggamit ng karamihan. Ibig sabihin, natuto naman ang mga tao na maging responsable para na rin sa pangalaga sa ating sariling kalusugan. Ang health news ay inihatid sa inyo ng Immunomax, the one and only immunomodulator made with pure CM glucan. Samantala, dumako pa tayo sa mga karagdagang pagbabalita, ang pagpigil sa pagtaas ng insurance premium rate sa mga lugar na nasalanta ng mga kalamidad. Iginiit sa kamera ni Agri-Party List Representative Wilbert Lee. Alamin natin ang detalye ng balitang yan mula kay Bombo Annalise Soberano. Muling nananawagan si Agri-Party List Congressman Wilbert Lee sa Insurance Commission na suspendingin muna ang implementasyon ng pagtataas ng insurance premium rate sa mga lugar na nasalanta ng mga nagdaang kalamidad. Ayon kay Lee, kapag naipatupad ang increase, tataas ng halos 400% ang insurance premium simula January 1, 2023 at apektado dito ang mga micro, small and medium enterprises. Direksyon din ng mambabatas na walang isinagawang konsultasyon bago inaprubahan ang premium rate at tiyak ang domino effect nito sa presyo ng mga pangunahing bilihin. Sa House Resolution number 632 na inahain ni pinaimbestigahan ng mambabatas sa Kamara ang biglaan at hindi makatwirang pagtaas ng insurance premium rate ng mga insurance company. Punto ni Rick, pwedeng makaapekto ito sa mga negosyo sa bansa at magdulot ng pagtaas ng presyong mga bilihin, lalo na sa agricultural product. Ayon sa mambabatas, wrong timing anya ang pinagtibay na circular, lalo at hindi napapanaon ang pagtaas singil dahil unti-unti pa lamang nakabangon ang ekonomiya dahil sa pandemya. Sabi ni Lee, sumulat na siya kay Insurance Commissioner Dennis Puna tungkol sa naturang atela pero hanggang sa ngayon ay wala pa rin tugon ang nasabing opisyal. Pakinggan natin ang pahayag ni Agri-Party List Representative Wilbert Lee. Wala po akong maisip, wala rin akong masabi, no? Yung pong sinasabi ng iba dahil napakatagal na daw pong hindi na-review ng minimum rate, no? Sa akin po, hindi po totoo ito dahil 5-6 years ago nagkaroon na ng increase. Gayun pa man, kung totoo pong hindi po ito na-review, hindi po dapat ginagalaw ang minimum rate, no? Base rate. Kasi po, isipin po ninyo kung halimbawa 10 years ago, 20 years ago, ang ini-insure po ninyo ay 100,000 pesos. Ngayon po, ang ini-insure ninyo ay hindi na po 100,000. Ito po ay maaaring 10 million na o 1 million. So, sumasabay po ang pagtaas ng insured amount. Hindi po dapat ginagalaw yung minimum rate. No? So, ito po yung aking pong isang narinig na dahilan daw. No? Wala akong narinig na nalulugi ang mga insurance company. Kung nalulugi man, dapat po ipakita nila kung talaga po silang nalulugi. Gaya ng sabi ko, base sa akin pong pag-aaral, lalo pong kumikita ang mga insurance company, ang insurance company ngayon. So, hindi po ito totoo. No? So, hindi ko alam kung ano pa po yung ibang rason kung bakit po nagkakaroon po ng ganitong pagtaas. Ang pahayag ni Representative Wilbert Lee. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo
Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Nasa linya ng ating komunikasyon live via Zoom ang ating Bombo International News Correspondent direktamente dyan sa Qatar, si Bombo Terence Buenaflor. Babatiin ko na kayo ng magandang gabi. Ano nang sitwasyon dyan? At una-una, yung temperatura. Ano na kayang temperatura dyan? Malamig pa rin ba o nabago na? Init na ba ang pumalit dahil dito sa mga mainit na kaganapan after that finals ng FIFA World Cup, Bombo Terence? Ayun, sa local weather, lumalamig, ano? So, kaninang umaga sa kagabi, it's around 18 degrees. Pero, mainit siyempre yung atmosphere dahil sa pagkapanalo ng Argentina. At actually, hindi lang dahil sa pagkapanalo ng Argentina, napakaganda ng finals, ano? Sabi nga nung iba, pag nabasa natin yung mga sport analysis. Bombo Terence, interesado kaming malaman, after that final result dito sa FIFA World Cup, ano nang nangyari? Nag-alisan na rin ba yung mga fans, yung mga players, nagsibalik na ba sa kanilang mga bansa o nandyan pa rin sa Qatar? So, doon sa nabalitaan namin, yung mga ibang hindi pumasok ng finals, may mga nag-uwian na, mayroong ibang nag-stay for a few days. Itong Argentina and France, hindi natin alam kung ano yung plano nila, kung ilang araw pa mag-i-stay yung kanilang mga koponan and staffs. So, definitely yung iba dyan na may mga konting panahon pa para magbakasyon, for sure, baka mag-iikot muna sila. And alam naman natin, during the tournament, talagang sink in sila doon sa sa laban, so wala silang time mag-ikot at maggala dito sa Doha, Qatar, and it will be their time to enjoy yung mga facilities dito, yung mga museums and other tourist spots. Pero syempre, dahil may nanalo, meron ding natalo. Meron bang nagkaroon ng tensyon, gulo, o ano pa man na sitwasyon after that final game dyan sa FIFA World Cup? Meron bang kumontra dun sa naging takbo ng laban o nagkainitan dun sa panig ng audience o na-manage naman? Anong sitwasyon, Bombo Terence? Wala kami namang nakita kahit sa stadiums, saka dito sa mga fan zones, different fan zones. Wala kami nakitang nag-away. So definitely yung mga pumapanig sa France, especially yung talagang mga French national, talagang nalungkot, may mga umiyak, and yun namang nasa panig ng Argentina at yung mga sinasabi nga nilang naging Argentine fans by osmosis, and dahil kay Lionel Messi, nagbubunyi naman, and talagang masaya. Katulad nga ng anak ko, talagang bumili pa nung Argentina flag na naka poncho yun. So talagang masayang-masaya yung dalawang anak ko, saka nagsisigawan, bumubusina. Actually, yung mga local Qataris din na maka-Argentina, bumubusina. Yun namang hindi maka-Argentina, maka-France, nangangantyaw din. Sabi, binubuyo mo. So, natural na, pero wala namang nag-away na definitely, walang tag doon na mga basag ulo na tinatawag natin. Pag yung mga pikon, ganun. Walang ganun. Lahat nag-enjoy. Okay. So, itong nice kong malaman, after that, may yung FIFA fever, ito, parang,
Anong nakikita natin? Nagmahal ba yung bentahan ng mga memorabilia? Dahil siyempre patapos na, paubos na rin yung supply siguro. Nagkaroon ba ng changes yung bentahan ng mga memorabilia related dito sa FIFA World Cup, Bombo Terence? So sa mga official memorabilia outlets kasi fixed yan eh. So hindi yan basta magmamahal or bababa, ano? So titingnan pa natin ang galaw niyan, maybe few weeks or few months. Pero doon sa mga unofficial, yung mga alam natin, mga replica tinatawag na yan ang hindi natin alam ang galawan yun. Definitely magmumura yan after a few weeks or after a few days, dahil syempre yung ibang mga fans, lalo na yung mga international fans, mag-aalisan na yan, mag-uuwian. So yung matitira dito, yung mga local fans na lang or katulad namin mga expats. So yan din yung inaabangan ng iba, yung pagmura ng kasi medyo pricey talaga. Actually kahit nga sa mga fan zones, pag doon ka bumili ng mga pagkain at ibang mga items, medyo mahal siya compared sa mga normal venues. Bombo Terence, nice ko lang malaman din yung mga venue ba, dahil syempre tapos naman na yung mga laban, nagbukas ba ito para sa audience, at least magkaroon ng pwede nang makita or nananatiling sarado itong mga venue na ito, tulad ng mga stadium, hindi naman nagagamitin yan, pero pwede na bang masilayan ng mga fans galing sa iba't ibang dako na bumisita dyan sa Doha, Qatar? So ngayon, aside from yung Education City, kasi meron siyang parang small museum or may mga corridor siya or rooms na may makikita ka doong pictures and other stuffs about FIFA and also about Qatar. So open sa public yun. So yung iba, hindi pa natin alam yung plano nila kung kailan yan bubuksan talaga sa public. Although kasi before, yung mga ibang stadiums nila, nagagamit naman namin dito na pwede mong kahit yung mga Khalifa or other stadiums na pinagawa nila dati, meron silang pinagawa katulad sa handball World Championship before, pwedeng i-arkila or upahan ng mga tao for, let's say, gusto mong mag-basketball kasi may mga sila doon. So definitely, ganito rin yung gagawin nila dito. But for now, wala kaming balita. Kasi nakaano pa siya may mga security pa siya, naka-barricades, and but although ginagamit, nakikita natin yung mga facilities nila sa paligid, ginagamit pa for mga practice sessions or before the finals. So and iintayin kasi natin yung gagawin nila diyan in the future, yung pagtatanggal na ng mga seats, yung pagbabawas and pagdodonate nila sa ibang bansa na napili nila sa i-award yung mga tatanggaling mga gamit. Kami nagpapasalamat sa buong panahon na tinutukan din ninyo yung mga kaganapan dyan habang kami ay nakaabang sa mga update ninyo. Kami taos na nagpapasalamat din sa Bombo Radio Philippines sa mga ibinabahagi ninyo yung mga impormasyon direktamente dyan sa Doha, Qatar. Bombo Terence, baka may gusto kang batiin at pabutan din ng pasasalamat. Ayun sa una sa lahat, binabati ko yung ating lahat na nakikinig sa nanonood sa Bombo Radio Philippines and sa ating mga kababayan diyan sa ating bansa, and also sa mga taga Cavite at sa bayan Sinaang ko sa Cavite, lahat ng kamag-anak at mga kaibigan. Mahirap magbanggit ng pangalan and of course sa aking mahal na asawa, si Gigi, at sa aking dalawang anak si Danieto, siya na nandito kasama ko sa Doha. And of course sa lahat ng mga international fans at manunood ng Bombo Radio sa iba't ibang panig ng bansa. Salamat din sa pagtutok nyo sa World Cup, and I do hope yung mga nandito sa Qatar or dyan nanonood sa inyong mga tahanan, na-enjoy nyo yung experience na napakaganda itong World Cup. And ganun din sa inyo dyan sa Bombo Radio Philippines. Maraming salamat sa inyo.
Ayan, maraming salamat at hanggang sa muli tayo magkakadaw pampalad pa rin sa Himpapawid sa ibang mga balita na ating pwedeng matutukan pa rin para sa kaalaman ng ating mga kababayan na hindi man direktang nakakapunta dyan sa Qatar, pero at least nagkaroon sila ng ideya kung ano ang sitwasyon dyan dahil sa pagsasalarawan na inyong ibinabahagi. Maraming salamat, Bombo Terence, at mag-ingat kayo dyan. Kayo din. God bless and advance Merry Christmas sa inyong lahat. Ito po ang inyong international correspondent dito sa Qatar, si Terence Benator, nag-uulat. Maraming pong salamat sa inyong lahat. Basta Radyo, Bombo! Ayan, maraming salamat. Hindi lang naman kay Bombo Terence, sa lahat po ng naging Bombo International Correspondent sa kabuuan ng ating pagtutok dyan sa FIFA World Cup 2022. Balik tayo sa mga balita sa Pilipinas. Inihayag ng Communist Party of the Philippines o CPP na hindi sila magdedeklara ng ceasefire o tigil putukan ngayong holiday season na nangangahulugan na maraming magsasagawa pa rin ng tactical offensives ng New People's Army laban sa puwersa ng pamahalaan. Ang pinakahuling ceasefire sa pagitan ng gobyerno at ng rebeldeng grupo ay noon pang holiday season ng taong 2019. Kung saan ay kapag nagdedeklara ng unilateral ceasefire ang dalawang panig sa ilalim ng Duterte administration, may mga aligasyon na hindi raw tumutupad ang magkabilang panig. Sa isang statement naman, sinabi ng Communist Party of the Philippines Central Committee na walang dahilan para magdeklara sila ng tigil putukan kasabay na rin ng holiday season at ika-54 na anibersaryo ng kanilang grupo sa Disyembre 26. Sa daman ng nasabing organisasyon ng walang humpay na terorismo ng aligasyon nila ng mga karahasan sa panig ng Estado at armado raw na panunupil laban sa kanilang panig, ay kinukontra naman ang naturang mga statement mula sa panig ng sandatahang lakas ng bansa. Hanggang sa kasalukuyan, ayon pa sa Communist Group, ay maraming mga barangay ang nasa ilalim pa rin daw ng kontrol ng militar kung saan ang mga mamamayan ay restricted doon sa ilang mga aktibidad. Habang sa panig naman ng militar ay kanila umanong tinututulan at kinukontra ang hakbang na ito at nagmamatigas lamang ang panig ng mga rebelde upang iparamdam na sila ay present pa rin sa mga komunidad at nabigo na umano ang mga nagdaang peace talks noon pang 1987 at hanggang sa kasalukuyan nabibigo dahil daw hindi tumutupad sa usapan ang panig ng mga rebelde ayon naman sa militar. Samantala sa karagdagan pang pagbabalita, ang sektor ng agrikultura kinwestiyon ang Department of Agriculture kung bakit hindi pa naibibigay ang fertilizer subsidy ng mga magsasaka. Alamin natin ang detalye ng balitang yan mula kay Bombo Aliza Iclarinal. Mariing kinuwestiyon ng isang sektor ng agrikultura ang fertilizer subsidy kung bakit hindi pa ito na ibabahagi ng Department of Agriculture sa mga magsasaka ng ating bansa. Ayon kay Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG President Engineer Rosendo So, dapat daw ay naibigay na ito o naibahagi na ito sa mga magsasaka noon pang buwan ng Nobyembre hanggang ngayong Desyembre ng kasalukuyang taon. Anya, ibinaba na ng Department of Budget and Management o DBM sa Department of Agriculture ang pondo para sa nasabing fertilizer subsidy na kung saan makakatulong umano kahit bumaba yung taripa at puhunan ng mga magsasaka. Ang naturang fertilizer subsidy ng Department of Agriculture ay nagkakahalaga ng mahigit sa 6,000 pesos para sa mga magsasaka ng ating bansa. Dagdag pa dito, hinihikayat umano nila ang pagtulong ng gobyerno dahil sa pagbaba ng taripa upang makatulong din sa lahat ng mga magsasaka. Sinabi pa ni SINAG President Rosendo So na dapat pabilisin ng gobyerno ang pagkilos upang maibigay na ang ipinangakong fertilizer subsidy, kaugnay na rin ng sinabing pagbaba ng taripa na magreresulta sa 5 billion pesos na pagkalugi ng taripa sa bigas at 10 bilyong piso naman sa pagkalugi sa baboy. Narito at pakinggan natin ang bahagi ng payag ni SINAG President Rosendo So. 6,600 na ibibigay sana sa magtataka, no? Itong November, December. Ang problema, Melo, na doon sa fertilizer subsidy, di ba? Nagtataka tayo bakit nandiyan yung pondo, bakit hindi rin ng DA, bakit hindi
pinirelease dahil binabana ng DBM sa DA yung pondo. So sana yun makakatulong, no, para at least maski bumaba yung taripa, yung puunan ng ating mga magsasaka, yung input, kasi yun ang pinakamabigat Pagpili natin sa ating magsasaka ng 19 pesos at 20 pesos na palay, medyo lang daan nyo sila nagtanim ulit, no? Pero kung hindi nabigay itong 6,600 dinidelay ng DA, baka huminto sila, no? Yun ang isang nakikita natin. Kaugnay niyan mga kabombo at Kastar Nation, hiling pa ng sektor na suportahan umano ng gobyerno ang mga lokal na sektor ng pang-agrikultura upang maibalik ang malakas na produksyon dito sa ating bansa. Una na rito, nilagdaan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Executive Order No. 171 na nagpapalawig sa pansamantalang pagbabawas ng mga taripa sa mga piling kalakal upang mapawi ang inflation na nararanasan ng ating bansa. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang Armed Forces of the Philippines ay hindi raw nakikitang magkakaroon ng paghihiganti ang panig ng communist group hinggil sa itong pagpanaw ni Joe Masison, ang kanilang founding chairman, dahil hindi naman ho ito nangyari dito sa Pilipinas at ang Philippine National Police ay hindi rin magre-rekomenda ng suspensyon ng police operation sa Communist Party of the Philippines New People's Army ngayong holiday season. May ulat naman dyan si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Dennis, Bombo Ever, walang nakikitang dahilan ang Armed Forces of the Philippines na posible maging ugat ng paghihiganti ng mga miyembro ng Communist Party of the Philippines New People's Army hinggil sa pagpanaw ng founding chairman nito na si Jose Maria Sison. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Medel Aguilar ay iginiit niya na hindi nagasagawa o magasagawa ng retaliation ang mga kasapi ng nasabing teroristang grupo dahil hindi sa engkwentro nasa Wisi Sison kundi sa isang ospital sa labas ng Pilipinas. Dagdag pa niya, bukod dito ay mismo ang CPP-NPA na rin daw ang nagsabi na dahil sa pagpanaw ng kanilang pinuno ay tila nawala na rin sila ng isang tagapagturo. Bagay na nangangahulugan lamang aniya ng kawalan ng sense of purpose at direction ng mga kasapi nito. Ngunit sa kabilang ito ay una na rin sinabi ni Aguilar na hindi pa rin makakampante at mananatili naka-alerto ang buong hanay ng sandatahang lakas hinggil sa anumang posibleng gawing tactical approach ng naturang grupo kahit na hanggang sa kasalukuyan ay wala pa rin anya silang namamataang anumang banta na maaaring magdulot ng takot at pangamba sa publiko. Narito pa ang dagdag na payag ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Medel Aguilar sa panayam ng Bombo Radio. Number one, that's according to them that they lost a teacher and a guiding light. Now, this means that they also lost that sense of purpose and direction, which will result to demoralization, disintegration, and hopefully arms struggle. They cannot retaliate. The Joma died in hospital, not in a combat situation. So that's not even what they said, declared that the CPP can conduct tactical offensive. That is a very irresponsible statement because it raises alarm, undue alarm and anxiety among our people. Samantala, sa bukod na payag naman ay iginiit ng Philippine National Police ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. na hindi magrekomenda ang pambansang pulisya ng tigil putukan o suspension of police operation sa mga kasapi ng New People's Army ngayong holiday season. Ipinahigit ni Azorin kasunod ng kamakailan lang na insidenteng kinasangkutan ng nasabing grupo kung saan naging sugatan ng 5 sundalo na kabilang sa Mobile Community Support and Sustainment Program Team ng 28th Infantry Battalion ng Philippine Army. Bagay na nangangahulugan lamang ng kawalang katapatan, pakundangan at pagkasawalang bahala sa buhat karapatang pantao at gayon din sa international humanitarian law ng local communist terrorist movement, dahilan kung bakit mas gugustuhin pa anya ng pambansang pulisya na ipagpatuloy na lamang ang kanilang ipinapatupad na batas at public safety operations
laban sa violation of law at gayon din sa pagpapanatili sa kanilang active defense posture laban pa rin sa posibleng mga pag-atake ng nasabing komunistang grupo. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! That news was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa mga dagdag pang balita, yung ilang mga motorista mga kabombo ay iba't iba ho yung mga pahayag kaugnay dun sa nakaamba na naman na dagdag singil o dagdag presyo sa mga produktong petrolyo. Simula ho kasi ito bukas mga kabombo, kaya yung mga pupwede pang magpakarga ay pakarga na ho kayo mga kabombo. At ito ang ilan sa mga reaksyon ng mga motorista sa ulat ni Bombo JC Galvez. Samot-sari naging payag na ilang mga motorista sa bansa kaugnay sa nakaambang dagdag singil sa produkto ng petrolyo simula bukas matapos nga ang 4 na sunod-sunod na linggong rollback. Sa panayam ng Bombo Radyo sa ilang mga namamasada sa Metro Manila, ang ilan sa kanila ay nalungkot na naman sapagkat heto na naman daw ang pagtaas ng presyo ng krudo kung saan doon lang daw mapupunta ang kanilang kinikita sa pamamasada. Ang iba naman ay hindi naman apektado sapagkat hindi naman daw ganong kalaki o karami ang kanilang ipinapagas. Ayon kay Tatay Juanito Archenda, mahigit 10 taon nang namamasada ng taxi, sakit na naman daw ito sa ulo sapagkat bawas na naman sa kanilang kinikita ang nakaambang pagtaas ng singil ng krudo. Dagdag pa niya, sa kanyang pamamasada kung malakas-lakas o marami ang pasahero, higit 1,000 raw ang kanyang kinikita. Kasabay ng pagtaas ng petrolyo ay ang pagtaas ng bilihin sa merkado. Kaya naman doble kayod si Tatay Juanito, kumita lang ng sapat araw-araw. Samantala, taliwas naman na naging pahig ni Tatay Ray Jusaban sapagkat hindi niya raw umano iniintindi itong pagtaas ng presyo ng krudo dahil wala naman daw magagawa ang publiko. Hindi naman daw siya apektado sapagkat hindi naman daw malaki ang kanyang ikinakargang gas kung ikukumpara sa mga sasakyan na 4 ang gulong. Pakinggan natin ang magkasunurang tinig ni Tatay Juanito at Tatay Ray sa panayam ng Bombo Radio. Hirap na naman sa amin yun. Siyempre, dagdag bawas kita na naman yun. Pagka malakas, mga 1,000 megit isang araw. Yun ang mabigat dun, sir. Kasi yung kinikita namin, halos doon lang napupunta eh. Kinabukasan, wala na naman. Minsan kinakapos talaga. Ano yung ginagawa niya, sir? Budget na lang siguro, yung konting pagka 1 kilo, 3/4 na lang, ng baboy, manok, kalahati na lang. Ganun talaga eh. Minsan, twice a week na lang. Pagka malakas yan, minsan, everyday, ganun. Isdaan na lang talaga, galunggong. Sa akin, hindi ko iniintindi yung mga dagdag-dagdag yun dahil kung pag nagdagdag sila, wala magagawa mga tao. Hindi naman sa akin mabigat na motor lang naman yun eh. Ang may mga kotse lang mabigat yun. Sa bilihin, ayaw na mabigat. Kawawa may mga pamilya eh. Hindi magandang balita sa mga motorista dahil asahan ng malaking aumento sa presyo ng produktong petrolyo bukas. Ayon sa mga energy sources, ang diesel na ginagamit sa mga public utility vehicles o PUVs ang may pinakamataas na aumento. Ang presyo ng diesel ay tinatayang may aumentong papalo sa 2.10 pesos hanggang 2.40 pesos kada litro. Habang ang gasolina naman ay may mababa ang dagdag presyo na 0.40 pesos hanggang 0.70 pesos kada litro. Malaki-laki rin ang aumento sa presyo ng kerosene na 1.60 pesos hanggang 1.90 pesos kada litro. Ang oil price adjustment ay karaniwang inaanunsyo sa araw ng Lunes at ipinatutupad sa araw ng Martes. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo, Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Mga kabombo, ka-Star Nation, sa ating Christmas Around the World, itatampok natin ang British Columbia at alamin natin kung paano pinagdiriwang ang Pasko sa pamamagitan niya ni Bombo International News Correspondent Lovelyn Amatorio. Narito ang special report ni Bombo Jane Buna.
Mas kilala sa tawag na PC ang British Columbia. Matatagpuan ito sa pinakakanlurang lalawigan ng Canada sa pagitan ng Pacific Oceans at ng Rocky Mountains. Ito ay may magkakaibang heograpiya na may matanawin na kinabibilangan ng mabatong baybayin, mabuhanging dalampasigan, kagubatan, lawa, bundok, disyerto sa lupain at madaming kapatagan. Border nito ang probinsya ng Alberta sa silangan at sa Yukon at Northwest Territories sa hilaga. 29.63% sa British Columbia ay mga English, 17.67% mga Canadian, 20.32% Scottish at 15.17% Irish. Isa sa mga pinakasikat na paraan upang ipagdiwang ang Pasko sa British Columbia ay ang pagbisita sa Vancouver Christmas Market. Idinao sa Jack Pool Plaza sa loob ng mahigit 6 na linggo ang mga makulay na palamuti, German crafts, artisan gift, matamis at malasang pagkain at inumin at live music. Ayon nga kay Bombo International News Correspondent Lovelyn Amatorio, sa panahon ng Pasko, mahilig mag-save ng pera ang mga mamamayan sa lugar para pambili ng Christmas gift. Dagdag pa ni Bombo Lovelyn, ang December 25 sa British Columbia ay panahon na nagpapahinga ang mga residente. Walang trabaho at tanging Pinoy lang ang mga nagtatrabaho at focus pa sila sa Thanksgiving. Dito naman po pinagdiriwang talaga nila, which is 25 talaga na Christmas Day, yung kasi tayo nagse-celebrate tayo mga Filipinos, di ba, Christmas Eve 24 ng gabi para salubungin yung sa araw ng pagkasilang ni Kristo, yung 25th. So usually nag-off tayo 24th. Sa kanila naman dito is sa 25th talaga sila nag-off. The same thing, people are preparing, yung nagsisave ng money to buy Christmas gifts para sa loved ones. Yun, tapos siyempre sisave up din ng money para sa celebrations din during Christmas Day. Ang Victoria ay ang capital ng British Columbia. Sa panahon ng Kapaskuhan, masasaksihan sa nasabing lugar ang Electric Truck Parade. Nasa humigit kumulang 80 trucks mula sa mga truck ng semento at bus hanggang 18 gulong at monster truck ang nakikibahagi sa kaganapan. Sa Brentwood Bay naman, matatagpuan ang Batchart Gardens 12 Days of Christmas. Sa 12 Days of Christmas event nito na magsisimula December 1 hanggang January 6, libo-libong may kulay na Christmas light ang nagpapalamuti sa mga hardin at gusali. Napakaraming ilaw kaya inaabot ng 2 buwan upang ma-install ang lahat ng mga display at decorations. Sa Vancouver naman matatagpuan ang Grouse Mountains Peak of Christmas. Ito ay nag-aalok ng magandang seleksyon ng mga aktibidad sa holiday sa kanilang Peak of Christmas program na tumatakbo yan mula November 24 hanggang December 24. Maaari kang pumunta sa sleigh ride sa Snowy Mountain Top, tumambay kasama si Santa sa kanyang workshop at bisitahin kasama ang kanyang reindeer at manood ng classic Christmas movie. Sa traditional food naman, inihayag ni Bombo Lovely na mahilig ang taga-British Columbia magkain ng ham, cheese, finger foods, fruits, steamed potatoes at green peas. Naghahanda rin sila ng turkey. Sila naman mga Pinoy ay hindi nagpapahuli dahil kahit nasa British Columbia man sila, niluluto, inihahanda at kinakain pa rin ang mga pagkaing Pinoy. We make sure yung mga pasta, yung mga spaghetti, meron din mga pancit, long life, alam mo na, yung mga ganun, yung pamahiin, yung iba din, mga long life, yung, ano pa bang fruit salad. Pero kasi mga Pilipino minsan, amin lahat dito, so pag busy,
Yan, we just try to order from like a Filipino fast food na busy na yan, busy day na yan sa mga fast food kasi napapaluto yung mga ibang Pilipinas na wala nang time magluto. Si Bombo Lovelyn ay mahigit ng 16 na taong naninirahan sa British Columbia at nitong Kapaskuhan, narito ang kanyang pagbati sa kanyang pamilya sa Coronadal City, South Cotabato. Bumabati po ako sa mga families ko dyan sa Coronadal, tsaka mga syempre kababayan na rin. Merry Christmas sa inyo lahat. I hope na magiging prosperous yung Christmas, blessed yung at saka prosperous yung Christmas. Pati na rin ang New Year nila dyan sa Coronadal. Watch out for the next edition of Christmas Around the World. Various celebrations of Christmas by the different countries of the world. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Bombo International News. Nag-deploy na ang military ng Thailand ng warships at helicopters para mahanap ang 33 Marines na nawawala matapos na lumubog ang isang corvette sa karagatan ng Gulf of Thailand, partikular na sa may Parshwa, Kerikan Province, timog yan ng Bangkok, Thailand. Ito ay matapos nga mag-malfunction ang makina ng HTMS Sukhothai warship at lumubog ito bago ang midnight, 20 nautical miles ang layo nito mula sa coast. Nagsagawa naman ng magdamagang rescue mission ang mga otoridad sa gitna ng masungit na panahon kung saan nasa 73 mula sa 106 na katao ang lulan ng warship ay nailigtas habang pwersa namang inabandonan ng nasa 33 katao na nawawala ang naturang warship. Ayon kay Navy spokesperson Admiral Pugkrong Monthar Palin, ang Sukhothai na warship ay isang US-built corvette na ginagamit mula pa noong taong 1987 na tinamaan yan ng malalakas na alon nito lamang araw ng linggo dahilan para ito ay lumubog. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang po sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, mga kabombo, naitala ang 55 pesos 41 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman may katumbas na 7 pesos 15 centavos. Ang Singaporean dollar 41 pesos. Ang Saudi Arabian rial ngayon, mga kabombo, ay 14 pesos 81 centavos at ang euro ay 59 pesos ang katumbas. Batay po yan sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O
O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabobo, Kastor Nation, sa ating Christmas countdown, 6 na araw na lamang bago ang araw ng Pasko. At yan ang kalipunan ng mga balita sa Bombo Network News Evening Edition mula sa Bombo News Center, Makati. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay.